Pabebe na ituruan ni Uncle Nano Show! I punch fun. Nag-aabang sa sunset. Ito na. Oh. Tara, let's watch the sunset here in Boracay. Tingnan natin kung gaano nga ba epic yung sinasabi nilang magandang sunset dito. Yun nga lang, makalog yung cellphone ko. Pero okay lang yun, at least makikita natin. Tara. Punta tayo doon sa tinatawag na Willis Rock. Lakarin natin. Hindi naman siguro abot ang 3 kilometers yun. Nakapaglakad na nga ako ng 29 kilometers. Yan pa kaya. Malapit lang. Ayun. Tingnan ko doon. Sa station. Puntang station 1 yata yan. Ewan ko. Kayo, Sir Dwayne. This way. This way, we'll get back there. Ilang mirasol? Apat. Dito pala kagabi. Inikot ko kasi dito sa West Coast. Mula doon sa may D-Mall at pabalik doon sa may Robinsons at pabalik. Busy pala. Dito pala yung para sa banana boat. Ah. The Uncle Nano boat. Hawak niya lang. Uncle Nano boat. Invisible yung stick niya, sir. So, para ka din walang hawak. Duck boat. How about apple boat? Video, sir. And then once, Dragon boat. ito lang siya yung up. And then pwede mo na siya i-edit. Whale boat. Pictures.
A putik boat. Nature boat. Mayroon tayong dalawang picture. Putik boat. How about Shampoo. sham sum-sam, Som boat. ramburn boat, Boat. rambutan boat. Sunbeam. Happy. Banana boat day. Oh no, we're gonna ride the Vlad and Nikki bridge. That's good. I think we're gonna walk on the orange. Paghalong. Oh, it's fun. Agoy. Yes, pala kayo. Pala kayo. Ano follower? Pala kayo. Pala kayo. Ah. Starstruck. Yay! Salamat. It's a life jacket for the baby nature.